Thank you. Ano? Diyan ka na lang. Bahala, diyan ka na lang. Itaas mo yung yung kuryente. Diretso sa ulo niya. Alis mo hindi. O, tanggalin mo. Tanggal! Bakit ka nasuot na yung espiritu niya? Ha? Ano ginagawa niya? Bakit mo siya binibigyan ng sakit? Kilala mo si Kristo. Kilala mo si Kristo. Babae ka lalaki. Babae po. Kakalas ka dyan hindi. Nakakas po. Sige, patagal ka na sa espiritu niya. Bago lang. Ganun po. Sige, kalasin mo. Nagagalit ka sa kanya na inggit. Yung totoo. Ingit po. Babae ka talaga lalaki. Babae po. Sige, kalasin mo. Ala! Sige. Aray ko, Diyos ko. Babae ka talaga. Babae po. Ilan ang anak mo? Isa po. Sige, paspas. Tanggal lahat. Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa katawan niya? Tanggal lahat. Tanggal. Ubos. Lahat. Tanggal. Lahat tanggal. Ubos. Ubos. Lahat. Tanggalin mo lahat. Ubos. Lahat na. Huwag ka na babalik yan, ha? Naingit ka ba talaga sa kanya, nagagalit? Ingit po. Alas lahat. Ubos. Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa katawan niya? Sige, ubos lahat. Pasensya na tayo, ha? Huwag mo lang ulitin to, ha? Gising. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Sandal. Hinga malalim. Inhilak sila. Dahan-dahan lang. Sige, inom mo ng konti. Basahin mo muna yung labi mo. Konti lang. Huminga malalim. Ngayon, inom ka ng natural. Tama na yan. Tapos sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Ngayon, hawakan mo yung sakit mo kung masakit pa. Wala na po. Talaga. Opo. Yung tuhod. Wala na po. Nasaan nagpunta? Hindi pa na po. Hindi mo maigit. Wala ka na, parang wala naman yung tiyan mo ah. Hindi ka ba kumain? Konti-konti lang po. Oo nga, kanina matigas yung sinusundot ko to eh. Tuhod. Wala na po. Pukpuk mo nga. Ilang taon mo na ba sakit yan? Halos 9 years na po. Tagal naman. Tingnan nga natin kung masasakta ka ulit. Sige. Wala. Oh, parang hindi yung pinabalak pa kayong kasama nyo. Wala lang karit na ligaw din ni Tekong. Umiyak ka eh. Umiyak na, naging ka, pinaiyak mo. Ay, may kasalanan yan, ha? Trabaho lang kami. ako, nadodoktor na yan. Sabi Ha? nadodoktor na yan. Nadodoktor na siya kanina. Hindi, sa ibang doktor. Hindi ko gagaling. Ba't ano ba talaga naramdaman mo
sa tiyan mo? Ano po, yung kundi lang po yung nakakain po, parang busog po, malaki dyan po. Ngayon, Ngayon po, wala na po. parang si Papa dyan. Yung amin. Kasi biomechanics na siya. Paalam ka na dyan. Kinukulam ka. Kaso alam ko na kung sinong ulam siya, kaya hindi na ako nagtaka. Pinayak ni Rada, pati si nanay, si ate. Ayun, oh. Umiyak siya sa tuwa dahil 9 years niya nararamdaman po yung pilipit na dyan. Ha? Tagal na nararamdaman. Wala tayong magawa, pinagalingan na. Sabi Oh, ate! hindi niya Ba't ka umiyak talaga? Maiyak lang po siya sa tuwa. Paalam na po, bye-bye. Kasi gumaling na po siya.